naghanap na fan belt ng electric fan. Washing machine pala. Washing machine. Sorry pa. Dahil lumuwag na fan belt ng washing. Dito sa tingin ng parts ng ate. Meron pa kayo yung parts ng yung fan belt ng washing. Size ng A31 po meron. Magkano po? Meron kayong 30.5? 31 lang? Ano ba yung washing machine natin? Sharp. Yung sharp po na hindi pa pwedeng 30 doon? Ay, dapat sir, yung sample na lang. Nakita ko po 31 A31. Yun po yun. Ibigay ko. Ayun na lang po, 100 daw. Ayun, ako nakahanap tayo dito, isang 100. Magkano? 100. Ano yan yung... Nakahanap tayo dito sa may harap ng... Saan? Yun nga, wala daw 0.5. 30, 31, ganun. Sa sharp na kasi pinalitan na yung Yung isang belt nga lang yun. tanongin mo nga siya kung Oo nga, sinabi ko na. sharp na single, tap. Oo nga. In case po ba maluwag pwede namin ipalit ng 30. Din po. Sige po. Kasi pag hindi kasi pumasok ayan, Huwag yung 831. gasgasan sir ha. Ayan o, 830. Nasaan po yung 830 to? Pakiking na. 831 po. Oh, yan. Kasi lang kasi sa amin yung napudpud na. Kapalitan na yun. Kaya nakahanap kami mga kaibigan. Magkano to? 100. Wala na bang bawat? Ibabalik naman natin kapag hindi kung mag-ikot So, sharp single tab to. Sharp. Hindi po, depende po kasi yan sa na. ikutan. Uy! Ikutan. Napalitan na kasi yun ni tatay. Parang kasya naman. Sino maglalagay niyan? Ako na lang po kasi natanggal ko naman kanina yun. Naremedyohan namin ng tape pero lumuhon ulit. So dito pala mga ng parts kay ate. Salamat po. Bago lang to? Oo, bago yan kasi hindi naman nagasgasan. Walang food. Ay, nakahanap tayo. Yan, nahanap natin. Marami pa sila dito yung mga pang spare parts na mga... Magkano yung capacitor nila ng washing? Capacitor ng washing magkano po sa inyo? 170 mo. 170? Sige. Thank you po. Para dito na rin tayo. In case masira at mapapalitan natin. Nakahanap tayo dito mga kaibigan ng belt ng washing machine dito sa may Joven. Ayan harap, malapit ng Tansa National High School. Paradahan. Ayan. So tara na, kapitan natin. Pauwi na tayo at ikakabit na natin yung nabili nating fan belt ng washing machine. So guys, doon kami nakakita doon sa
medyo harap ng paradahan. May Kansa Trade School. Yeah, medyo matraffic. Bakit traffic? Wala naman. So, liliko tayo dito. Ay, liliko. Traffic, traffic, traffic. Ano sana likuan? Dito pa likuan? Ayun. Makaliko. Dumiretso ka na. Eh, dito nga. Yan na, pinapalapas ka na. Thank you. Yeah. Ay, ito tayo eh. So yan siya. Dito kami bumili ng ano, yung ipit. Yan, ipit ng gamitan. Dahil gagawin na yung washing machine. Yan, bumili kami dito sa may Bagtas. Yan o. Nabili. Pwede pa ka dyan? Yan. Yeah, showing. Talanto, nipis. Madali lang guys. Ay, di nagpagtaga na. O, tingnan mo. Naputol yung mga ano kanina. Yung pinag natin electrical. Sabi sa'yo, patay tayo ikot eh. Yung mga kaibigan, tatanggal. Yan o. Natanggal pala, kaya pala sabi ko maluwag na. Wala lang yung system niya. Nung una kasi mga ganit, malakas-lakas pa ikot. Eh, lalo pag may tubig na, tapos may damit na ginagawa. Yan, oh. Yan nangyayari sa ano, flash pag na yung ano talaga oh. So nakabili kami nito, ito na ipapalit. Oh. P31 talaga din oh, size niya. Yan oh. Sabi sa iyo eh, lulutuin talaga Kaya yan sa pala ano, naman, electrical ano. tape ayun. Oh. Nagremedyo kanina pero hindi na kinaya. Sumuko na talaga oh, sa dami ng ano. Oh. Sa Hindi siya mapipit kasi wala nang titi niya. oh, wala na itong DC Wala na lang ganito. Punasan mo daw muna, sabi ni Kuya. Mamamatay yung mga Nasa natin. matagal siya. Eh, may mga ano po. Dahan-dahan mo kasi baka may mga putol na kumain. Tapos na nga eh. Hindi siya malapad eh. Oo, kasi ano yan eh, yung pinagpalitan Ayan, natin niya. natulaw yung mga electrical tape. Layo yung kapal niyo. Nakunit na ano pala yung tape. Oo. Motor na inaano. Sa alam ko kasi ngayon yung guide ng machine sa pagkano ito. 1.7 capacitor doon, 1.7. Mahal, ano? Ako, 150. Sa may kapasitor ko sa likod. Ayun Yung o, PR sa bilog. gilid. Saan? Sa Ay, sa gilid. gilid na yan, oh, yung may cord na yan, yung may wire na yan. Ay, oh. pababa na yan. Sa baba, Doon. yung ayan pulang Yan. pin. Pababa na yan eh. Doon. Atake mo to. Yan, Ah, dyan, nakatago. Atake. sinilip ko na yung kanina. Yan. Yan yan. Ayan. Ayan. Itatap na natin tong bagong bell. Yan lang din. Di ba pwede ano yung panbelt ng pag ano? Yung ngipin. Di ba may ngipin yan, di ba? Panbelt mo. Dali na. Madali lang mga kaibigan magkabit. Siya pa naman mo ito ang ganito. Sabi nga ni, sino magkakabit? Sabi nga sa akin, matandaan. Paano ka ba magkabit? Hindi ko lang muna tapos ang ganitong course. Yan po, nakabit na natin mga kaibigan. Fit na fit. O diba, pag 30 binili natin hindi kaya. 31 talaga ang size. Oo. Kaya kasi, kaya 31 lang talaga dahil pag makapal na yon magpipit na siya. So ito naman yung ngayon ay over ano talaga,
Kalbong-kalbo na. Kaya kita na lang fit na sa ano. Ganda ng fit ng pakita mo. Sana, saktong-sakto. Sakto-sakto, yun o. Sige! Ikot na yan ang washing machine. Isa mo muna para alam ko sa init pa yan. Si tatay nagawa ko na pala hindi nagawa. Ikot yan para mag-ikot ko, diba? Ayun guys, yun ang pinakasimple paraan kapag mahina na yung washing nyo, huwag nyo na itatapos yung pag magana yung motor. Check nyo muna yan dahil baka yung rubber doon o kaya yung belt maglaba ka na. Ayan. Laba ka na madami ha. Ayan. Lalaba na siya ng mabuti para maayos na yung washing machine niya. Hindi na siya tayo na natulong. Natulong! Bilis! Laba! Laba ka. Laba ka dyan ha. Laba ka. Hindi siya ganito, mahina lang talaga. Walang yan, parang pangway ito. Lampas na tumatagsik. Yan, tumatagsik na yung mga bila-bila. So yun guys, tipid tips. Yan, madali lang po siyang gawin. Yung punting kailangan po sa kapit at papalit na fan belt ng ating mga washing machine. Guys, thank you for watching. Subscribe to my YouTube channel, Gaming TV Vlogs. Lapakalas daw. Laban na si Mrs. dahil may washing machine siyang bago. Bagong ikot. Tumakasag ikot ng washing mo. Yan.